Ito muna. Dapat mo na siya. Bakit bawal? Aeroplano. Sabi sa'yo daw, sinabi ko sa'yo. Ang susunod na programa ay rated PG. So, medyo negative kami sa pagpapalipad ng drone. Though napalipad naman namin siya, kaya lang Food trip na lang. bawal daw dahil nga dinadaanan ng aeroplano dito. So, think na tahimik naman dito kasi nga cemetery. Sorry! Anong next trip natin? Food trip? Na lang? Failed ang drone shot natin. Ligwak. Iyak ako eh. Gusto ko magpalipad ng drone eh. Ikaw? Nakita niya lumipad. Pero, Excited ako. kaya nga eh. Wala pa kami shot eh. Okay lang yan. Kain na kami sa ano? Food in a hole! Fire in a hole! We just arrived sa Hole in One! Sa the Hole in One? Ayun! Hole in One! Wow! Baby titi, big titi, tsaka jumbo titi. Medyo mali siya po itong kasama ko kasi po usapan. Ano yung na-order mo? Tumalong ano yung big Gusto mo ng big titi? Lai? Oo naman. Jumbo? O yung baby? Hindi, di ba meron talaga? Existing talaga yan. So, check na natin. Yung big... Hindi, jumbo. Doon tayo sa jumbo. Ate, pa-order lang po ako ng jumbo titi. Yan o, yung jumbo titi. Sa mga food destination dito sa May Taguig. Since coding kami at dito sa Bayani Road lang kami makakadaan, isa to sa mga pwede mong puntahan na hindi ka mahuhuli. So we opted to come here, explore natin yung lugar later. Let's go! Fashion vlogger, food vlogger. Ikot na namin yung lugar. Naikot na namin yung lugar, so order na kami. Let's go! Bebenta ko na naman tong kasama ko, medyo mapapamura ako dito. Gusto mong squid la, yung kasing laki nito? Yan. Busin mo yan ah. So, order tayo na super, which is good for 2 with free 2 Java rice. Ito ba sa'yo? Yeah. Yun. Yun. Trophy la yun. Chakchenes. Chenilyn Mercado. Ring award mo. Gutom ka? Like? Gutom. Ako din. Ang concept pala dito is magkakamay ka. So, meron kaming gloves. Eh, total, ano naman kami sa nakakalaman. Paalaman. Let's eat! Wala na. Wala.
kung kasama ko. Ganda-ganda, lakas kumain eh. Sinabi, nandiyan pala yung anak mo. Halay. Sino mama niyan? We're done. We're leaving.